So yun nga mga idol na, finally dito tayo ngayon sana sa Clark. Alright, so second toast natin ng mga YB natin mga idol na. So ito na nga sila mga idol. So magsi-second toast tayo mga idol no, dahil yung first toast nila sa sa SNR. So nakauwi naman sila. Ato dito tayo ngayon sa Clark mga idol, sobrang layo nito mga idol na. Medyo malayo na sa loob nila. So yun nga, yung isang guide mga idol na. Nag-iisang guide nila na na para makauwi sila. So sana lang talaga na, pero alam ko malakas na mga warrior natin mga Lodi. So yun na nga at pakakawalan natin, i-release natin dito mga Lodi no. Ito na nga. So yun na nga mga idol no. Papahingayin lang natin ng konti itong mga to. At maya maya konti i-release na natin. Napakaganda ng place natin mga Lodi no. Ano nga no. So comment down below kung sino man nakakaalam dito sa area na to. Ayan no. Release natin mga idol na. Release tayo, Alburulap release. Ito na nga, so mag-release tayo rito. So 2 months old mga idol na mga warrior. 5 2 months old tsaka isang warrior natin na ito yung warrior natin ang galing sana sa Pagudpod. So ito na nga. Kaya magbukas. Yan na. Alright, so nagkumahos. Ala ka, yung isa di makalipad. Nala ka. Naipit siguro to. Hilo siya mga idol. Yun nga ano. Yan dahil sa pinagkasya natin yung pito no. So isa yung hindi nakakaano. Isa yung naipit. So yung gagawin natin ito mga Lodi, ibabalik na natin sa sa training box. Parang di maganda yung natin. So yun na nga sino yung 5 nga sila. Ayun na, tumumbok lang nga mga idol Tumulidok na sila mga idol. Tumaas na ng tumaas. Yun na nga, so napakaganda talaga mga idol kung magre-release ka ng ibon, magti-training ka ng ibon, meron talagang guide, meron may magdadala sa kanila. Eto nga mga idol naipit siguro ito mga idol dahil sa inyo nagsiksikan sila rito mga idol napakalit ng training box kasi natin mga idol good for naman ito mga idol, 4 to 3. O yun na nga mga idol ito. Nakapag-training din tayo mga idol nakapag-training din tayo sa mga sibong natin dahil yun siyempre kailangan natin training sila, baka kung maganda yung lipad nila, maganda yung win nila,